Ika magparang mama. Pinalekang manabita. Isari karatuanta. Tempo matilita. Inagkamin na kare. Lambat ang kasalanan kuratea. Nakarepe kay sa lagare. Bangulo rin barugaya. Nakadepo kay sa lagare. Pastolong matang-tampara. Inay-inay sa lagare. Tapatol-tol na. Tapiyan niya ka. Salamat na. Wisarap parlatin na. Pero kuwante ba? Bago tinusuya. Ikatehan ka rin. Naitambel ko kayo. Amir ko ay. Namarunal ko kayo. Ikatejay ni ka rin. Naitambel ba ng kayo. Astorog ko dyan. Naumayo pa ng kayo. Ikatejaron ka rin. Naitambel ba ng mayayo. Ang tala ko dyan. Naminong ba ng mayayo. Iyasani. Namutot na ko tutuloy. Magkana magimay ka rin. Naitambel ang parupa. Manyabo magimay ka rin. Naitambel ang parupa. Kung nasalang, nakamaya, aru ko na kanta. Bahan ka dyan ako. Tindra ba tunyo ko? Bawang na riba ko. Basa na tangyari. Kung nagkaya ka rin. Matalupa ka namin. Sikam namin na aru ko na